naman si Sister Bang. Ako naman yung nephew nito at saka ako yung anak nito. Okay, for today, ang ating video ay Speed Eating Challenge! Ito ay paunahan po sa pagkain. Kasi may nag-request po nito na ito nga daw yung gawin namin, ang Speed Eating Challenge. Oy, may nag-request na sa aking vlog. Taray! Okay, ang mechanics, pabilisan lang ng pagkain. Kaya nga meron timer, may magta-timer para kung sino yung mabilis. Tapos, ang mananalo ay mananalo na tumataginting na 1,000 pesos! Okay, now, sige. Ang aming foods, I'm ready. ang aming foods ay favorite ko kasi itong pagkain na to. Okay, labas natin yung foods. Anong unang food natin? Orange. Ba't orange agad? Kasi yun yung hardest. Palabok. Ano ba talaga? Palabok muna. Palabok. Okay. Di ba dapat nakalagay na dito? Hindi, bigyan mo isa-isa. Hindi, ganun mo na lang. Parang Ito po yung palabok. Baka naman. Favorites ko to kasi, guys, ay mga beshi. Yan. Itong foods namin ay ulit na naman. Galing po sa Galvez Food Corner. Nakabalita ako yung nagluluto daw niya maganda. Hindi ko lang ma-sure. Okay yung ganyan. Hindi ko lang ma-sure. Okay, ang susunod naman ay ang ham and egg sandwich and with fries yan. Okay, that's it. That's for you. And that's for you. Yan. And the last one is, ito kasama sa balat. Siyempre, kailangan meron tayong Hindi ako nag-cheat. fruit. Hindi ako nag-cheat. Okay. Hindi ko ready? pinatakot. Ready? Kasi 1, 2, 3, go! Parang alam ko na kung sino mananalo dito eh. Sabi ko na nga ba. A few moments later. 1, 2, 3, go!
meters later. Hindi nga. Sa second round, nanalo si Kurt. Alam na, mag-ina, hati. Meron ba tayong third round? Pwede bang hingal muna tayo? Ha? Hingal muna. Hingal-hingal. Hinga daw muna, hinga. Inhale. Exhale. Hinga ka. Hingal-hingal. Ang pinaka-last ay Ang horrible orange. favorite ni... Ano ba yan? Ano ba yan? Ano? Bato? Kunin ka naman sis. Okay. Next, mga beshi, ang third round. Sa first round, si Sis ang nanalo. Sa second round, si Kurt. Ngayon, ang magkakaalaman kung sino ang mananalo ngayon sa third round. Okay? Timers. 1. Wait lang. 1,000 ba per game? Hindi, grabe naman. Yung buong games na to. Kaya nga, sa third round, kung sino yung mananalo, Paano pag ikaw nanalo? o di tay. Free ang 1,000. Ay, mautak. Kaya kailangan makuha ko ito para Mautak si masave Madam. yung 1,000. Mautak si Okay, okay, okay. Madam. 1, 2, 3, timer, start, now! Pinipil ko na yung kanina pa. Ako, desperado si Madam Boss Mahal. Grabe ko pala. Ha? Bilasan ka kumain. Ayoko nga. May gumiba! A few moments later. Yay! Safe ang 1,000. Tapos kain ka pa ng isang orange kasi si Jess yun. Hindi nilinok ko talaga yun. Kunyari lang walang buto. Oh my God. Okay, mga bet! Kapag na-poison ka. Sa first round, si Sis. Sa second round, si Kurt. Sa third round, ako. So, May isa pang round. may isa pang Meron round. pa. Dito malalaman. Okay, sino ba I have a yan? plan to carry. Oh, Sayang tayo. pikit, pikit. I have a plan to Pikit, carry. okay, Oh, pikit. pikit, pikit, pikit. Yan, pikit. Yan, tag-iisa sila nito, guys. Ayan. Pag walang nanalo, sa akin yung 1,000. Yan. Pikit na. Game. Yan, yung bawang. Okay. Okay. Anak, kakayanin Open natin your eyes, to. open your eyes na. Ito, okay na. Open. Yan! Bawang, okay, bawang. Ang Bawang. manalo ay guys, Bawang. receive Oh na. my God! Ay, Handaan nyo guys. Bawang ba? Bawang? Sus. Tabla kayong 3, kaya Sus.
Ayan ang tiebreaker nyo. Tamo, ang laki lang eh, gosh. Ito lang ba? Pag Kinakain walang ba to nakakain mga na yan, besh? guys, siyempre, Kinakain ba to mga besh? Nang hilaw? pag wala nakakain guys sa akin ito isang libo. Hoy, teka, parang hindi yata yun ang ano ng game Kay ah. mama yan. Kailangan may manalo. Okay, bibilang na ba ako? Sandali lang. Are Ito you lang, ready? ito lang. Ito lang. Ito lang. Ito lang ba? Bawang. Basta talo na agad kami dito. O sige, inyo na 1,000 nyo. Charot, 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 charot. Anak, kaya mo naman nato kumain Ay, ng bawang. I have a Kaya plan. mo ba to? Si mama, di ba Subukan nyo, ngayain nyo lang. I have a plan. Di ba yung eat bawang, right? Yes. Ay, mama. Ay, ayaw mo na. Paano ba yan? Di, babalik ka sa akin yung 1,000. Hindi, kaya ng anak ko. What? Ano? Pinabayaan yung anak ko. Ano ko yan? Decide. Kaya ng anak ko Babalik ka ba sa akin yung 1,000? Besh, ano sa Uy, tingin wala nyo? nanalo. Wala Ano sa tingin nyo, nanalo. Besh? Yung anak ko wala inuurong at kamon, anak. Kamon. At ang binabalatan. Kapag kinain ko to, babalik sa akin yung 1,000. Oh, yan. Okay. Deal na yan, deal. Yes. Sige, go! Deal! Ay, naku, hirap naman kumita ng pera. Ang laki kaya nito, oh. Naman kayo. Buti sana mo nang nilititan nyo eh. Ang laki. I have a plan. Tingnan lang sa'yo. Okay. Eto, pag Ay, wait nakain ko lang. to talaga, Wait babalik sa... lang, madam. Ang laki lang sa'yo, compare mo sa akin. Ay, nako. Hindi, kahit sa kagat lang. Papalit kayo ni Kurt. Bakit ka talaga naman, kala mo naman talaga kakain siya ng Oh, bawang. sige, sa'yo yan. Oh. Oh, ito talaga Kakain ka ba talaga ng bawang? para sa 1,000. Ano to? Okay. Teka, hawakan ko nga. Ako, talaga, kakainin ko to, mga besh. 1, 2, 3, go! Wala? Grabe ko na rin. Paano? Wala silbi yung bangs ko, hindi ko man na may tago dito. Oh, paano ba yan, mga besh? Naibalik sa akin ng 1,000. Okay. Okay. Nanalo Thanks. siya. Thanks sa ating mga viewers. Actually, actually, walang nanalo. Wala pong nanalo, tay. Kaya balik ko sa akin yung 1,000. That's all for today. Mag-comment lang kayo kung anong ibang challenge yung gagawin namin. Yes, comment down below. Like, share, subscribe. Like, share, and subscribe. See Bye! you next. See you on my next vlog. Bye! Pag sabi ko nga, go 1, 2, ba't nandiyan si Richard? That One, is of bloopers. Welcome back sa Let's aking start with the channel. message. Ito ang inyong Madam Bang. Ulitin natin, Kurt. Bayan mo muna si tita kasi mapangit yung dami nagsasalita. Hindi ba ulit. Meron kasi Ayan mo na na yan. yun. Dead mo lang yan. Okay, ulit. 1, 2, 3. Favorite ko kasi ito kaya Foods agad, yung pa nga sinasabing challenge. di ba sinabi ko na nga, Sabi mo pa lang. speed eating. Okay. Sinabi niya yun na yan. Okay, ulit. Okay. Okay na ba? Wait lang, uncomplete Hindi, ako. ako lang. I-cut mo na lang. Uy, careful na. Hindi nakaano. Okay. Tulak natin. Yan, okay na? Ano yan? Yan. Ano sasabihin ko lang sa naba ko? Diyan ka pa rin. Nakaupo ka pa rin. Ulitin ko na lang. Ang ating foods ngayon ay... Sabihin mo muna yung mechanics ng game. Okay, sige. Ano, kunyari may price.
Oh, sige. Kunyari price lang ha, 500, ay 1,000 ha, Okay, pero sige, sige. babalik din yun ha. Oo naman, ano ka ba? Okay, go. Hoy Carl, pag ikaw nanalo, babalik mo yung 1,000 ha. Hindi lang niya ma-sure. Siyempre ako yung nanay niya. So, ewan ko lang. Okay, go. Bibili ako na ako. Dahan-dahan ka. Hey. Tapos mo lang na ito, asawa wala siyang kakainin. Kaya kasi yung ano eh. Walter? Pero ako nagkakat na lang. Stop muna tayo. Stop muna tayo. Kasi may nag-water. Matakot. Sayang yung pipili. Ako naman. May tayo ng baso. 3 each. 3 each talaga. Yes, parang... Sorry. I won't bite it. Stop time muna. Cut na yung sinabi ko, cut. Okay, kakat yan. Okay lang yan. Okay, kahit naka-play yan. Sabi mo yung sito mo. Natatakpan yung pagkain. Okay, ready? Okay, timer start. Ulit. Paano ba yan guys? Wala nanalo na 1,000, kaya sorry guys. Yung yan? Yung plan ko kasi gaganon ko. Matapos ko magpakahirap doon sa palabok, wala, hindi ka rin mapupunta sa akin. Tinan mo si madam. Gumibap. Kaloka. Ano ba? Eh di nandun. Sa taas si nandun. Ang anghang! One more! Grabe! One more! Kaya! Isa pa! Isa pa! Hindi fair yun eh. Hoy, teka! Kahit paano, nanguya ko yung bawang mga besh. Fruit. Ikaw, sige. Oo, ba? Buo. So, babalik sa akin yung 1,000. Sandali lang. Wait, natin yung 1,000. Oh, hindi ko Nasaan alam. Wait, natin yung 1,000. Hindi ko alam. Tayo. Hindi ko talaga alam. Masan ba yung Kurt, 1,000, Kurt. Oh, tignan mo. 1,000. Wala sa akin ah. Mga besh. Natadaya ako. Yung 1,000 na mawala. Wala sa akin. Ano ba yan? Wala silbi yung bangs ko. Imagine sa bloopers. Imagine sa bloopers. Okay. Ay, nako. Sila yung magbubuhat ng lamesa. Shoutout nga pala kay Love Camacho. Thanks for watching. At saka sa mga pinsan ko na nasa Kuwait, kay Natsuki, salamat sa mga comments. Comments nyo lang ang mga gusto nyo pang ipagawa. Comments down below. Ipagawa talaga? Maid ka? Servant ka? Yes! Sa lahat mga challenges na gusto nilang gawin. Shoutout nga rin pala kay Roselinda. Siya yung nag-comment ng games na yon ng speed eating challenge. Yan, ginawa na namin na. Hirap ng sibuyas! Thanks nga pala sa pag-comment. Bye!